Hello guys, good morning, and it's another video, and everything you will see in this video is all about planting. So if you are interested, please keep on watching. Hey guys, so welcome back sa ating bagong tambayan that we have a lot of plants here. Ayan na. And then nandyan yung mint natin. We have cactus and we have orchids here galing doon sa baba. So kumuha ako doon ng isa and tinanim ko siya, nilagay dito. Ayan. And then meron tayong Vietnam rose. Actually, ito ay yung lagayan ng soft drinks. So, ito yung bottle niya. Yan. Then, binutas ko lang, nilagyan ko ng ganyan, ng Vietnam rose. So, hindi pa siya masyadong buhay. Pero ganyan siya. And then, magkakaroon siya ng mga bulaklak soon. Yan. So, I put 3 only. Soon, pupunuin natin yan para maging tabing sa liwanag ng araw. Ayan. And then ayan, eto, we have another cactus over there. And of course, meron tayong halaman galing sa Canada. Ayan, comment down below po sa mga taga Canada kung ano pong halaman yan. And pinalibot ko dun yung mga cactus natin na mga makukulay. Ayan. So basically, lalagyan natin dyan, lahat dyan, pag ikot doon. And then ayun, yung ibang pininturahan na mga halaman, na mga paso, and soon gagamitin natin. So that's it. Panoorin natin yung ating makeover.
Yun o. So, ang dami na naming nakuha. Yan. Isang timba na. Mas madami pa dito. Harvest time. Ayan. Ito yung maganda sa probinsya. Harvest ng sariling ano. No need to buy. Have you ever tried? Copyright. Gusto ka nung kunanin ko. Oh. Stone. Hello. Diba? Liit pa. Actually, isang puno lang to. Naga dumadugsun na tapi. Wala na ni Ate, narinig Wisa. Nek ata di. Ata. Tata. Diretso taas. Tini, tuwid diretso. Ato, diretso. Ata ni. Mali tipay ni. Tani. Ay, nagadot ta. Di nagtudwa. Wala yelo. Wan. Tini, tani. Diretso ta. Tati. Sige, diretso. Ata, imam. Nga to, ang base. Ito yan. Ate ni, kita niyo ito yung ata, nakaluban. Toy? Ate ni, diretso ate ni. Ato eh, tutudo natin cellphone ko. Higa mo ma. Diba? Nakapayong pa yung ano, mga nangunguha. Apay katum. Kasi yung pumunta sa kabila, sa kanila na yan. Pero pag nakuha namin, sa amin. Pero yung puno sa amin. Puno ng kalamansi. Sa ibaba niya may sili pa. Kaso green pa lang. Check natin kung marami pa. Set me free. Wala na. Okay, wala na. So tara, let's bagets. That's it. So next time ulit mag-harvest tayo. At ito gaw nga eh. So nakuha tayong talong saka kalamansi. Dami nito oh. Gusto nyo yan? May kalamansi pa dyan. Pero konti na lang yung bunga. Hey! Thank you for watching, folks. Thank you for watching Binions. And I have more videos down there. Just click that one. Yes, that one. Let's go!